Hi there guys, Eshidalik here. Ayun, quick video lang. Kasi di pa ako natutulog. Tapos browse lang ako ng browse sa Facebook. Tapos kung ano-ano yung nakikita ko. And isa na dito, ang nakakatch talaga ng attention ko ay itong post na to. Ayan, itong post na to. Itong duck ba to, chicken. Basta kung anong kind of bird ba to. Ay, hindi pa nga ako natutulog. Yung laki na eyebags ko. Sorry. Ayan na. Tapos, may sound to. For your information, may sound siya. Char! Ayan, may sound siya. Diba? Pa ganun-ganun lang na duck or chicken ba to. So, ayun. Tapos, parang hanggang tawan-tawa pa rin ako. Kasi may nakasabi dito, put the speaker on your mouth and open and close your mouth. So, syempre, siguro naman habang tumutunog, medyo utu-utu ako, sis. Well, utu-utu talaga ako. Kaya, ginawa ko. Hindi ko alam kung ako lang yung gumawa or kayo din sa mga nakakita nito. Pero doon sa nag-post, wag mo akong i-judge na sobrang patola ko. So, ayan guys. Ulitin ko yung tunog ha. Eto siya. Yan. Tapos, syempre, tinry ko nga siya. Yung isusubo yung yung speaker. Hindi naman subong-subo. Ilalagay lang yung speaker pala sa bibig. Tapos open and close. So, ayan. Aliw na aliw talaga ako. Kanina ko pa siya ginagawa. Parang tanga. So, share ko lang sa inyo. Ito na siya. Kung ako lang naaliw dito. Pero, ayun, sa mga nag-try, share nyo kung naaliw din kayo. So, yun lang. Thanks for watching. Love, love.